Hello mga kumigel! So, yun po. Hello. Ano po itong ating imumukbang for today? Ang imumukbang po natin ngayon ay crispy pork stick spare ribs, assorted na ihaw-ihaw. Meron din po tayong balot, sausawang pong suka, tsaka garlic mayo. May kanin pong sandambu. Ayan, Philippine street food po yan. Yan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po kami may mga kain sa araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalangin ko sa inyong bugtong anak sa Kristo namin tapagligtas amin. So yo, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ha. Hello? Unang kagat po para sa inyo. Juicy. Wah. Kain po. Dami niya, no? Kain po tayo. Kain po. Sarap.
Ang sarap nung ano, nung, yung ating stick spare ribs. Sausaw sa mayonnaise. Tsaka May juicy. garlic. Tsaka juicy po. Samang-tama po yung luto. Ngayon lang ako nakakain ng ganitong klaseng Kasi ang hinalo po ni Ate Besta yung ano eh. Breadcrumbs. Ay, sorry. Walang sarap. Wow. Sa mga nagtatanong dyan, bakit sinasabaw ko? Masarap po kasi isabaw yung suka sa kanin na may iniyaw ng ganito. Kanin pa kayo. Sorry, sir. Kanin pa? Ako na ko. Ay, sorry. Ay, sa bunso. Silip pa. Baliktad din eh. Dito na ako. Pares kasing ano eh. Yung malamang Baliktad na. Silip. Ayan. Ano na yun? Ano na yun sa baba? O, nako. Di mo ito rin nahigip yung sabaw. Hindi, isasabaw ko sa kanin. Ako rin. Sipat pa sa. Yun lang yan. Ito ka buhay. Yan talaga buhay na kadalasan. Ooh. Okay, so. Sarap. Sarap. Barbecue na. Bago. Ay, balat. Sisipat din eh. Nalilito ko. Oh. Kubog ka pa kita. Baka yung mali. Oo, tama. The best talaga, street food ng ano, yung mga Pilipina, no? Wow. Oh. Ma, gusto niya to. Si Ate Che, Kuya Jojo. Kain po, Ate Jackie. Grabe. Satisfied yung cravings ko. Lahat. Tapos may balut pa. Barbecue naman tayo. Lambot.
Kanin pa ako. Kayo na yan. Makapit ko sa mga barbecue. Meron ka lang dyan. Yun po. Kahit nakakuha ka na. Gusto mo ka? Sabi ko. Yun po. Compliment siya mabuti rito. So, asawa ng garlic mayonnaise po. Ang dami ko po nilagay. Kaya medyo parang may kagat sa dila yung garlic, no? Barbecue. Yun, no? Taba. Kanina wala. Ito naman po paborito ko. Itong balat nga lang medyo tumitigas na kapag lumalamig. Balat po. Ayun. Lamig na kasi matigas na sa'yo. Ano? Ah, okay lang po. Kaya lang. Alam mo. Itong mga balat, no? Bunat na po. Tigas na ako eh. Oh, masarap pa rin. Ano pa may gusto to? Ano to? Marami, parang laman na to. Kunti na lang. Kala din siya. Okay ka na rin? Ngayon. Okay na ako. Okay na lang. So, happy mo tayo. Yan po. Maring ito yun po kasi yan, puro laman. Sarap. Ano? Simutin natin ito. Sarap! Tubig ho muna tayo. Sarap. Kain lang mga. Salt na salt. Opo, night. Simulan na po natin ang ating shout out. Thank you so much po kay Ma'am Ella Orende na nagbibigay po lagi sa atin ng stars. At sa mga iba po na dating nagbigay, thank you so much po. Sige po. Thank you so much po sa mga mababait at maasikaso doon sa optical sa Sa Dapila. Pilar. Sila Chi Monson at Janelle Aguila. Thank you so much po. Thank you so much po. Tsaka sa doon na kay Doc, ang bait din ni Doctor. Opo, ang bait. Saan niyo po na, babalik tayo doon kasi yung salamin mo. O ano yung pangon namin. Sobrang mabait po. Maraming salamat Thank po. you so much po. Shout out naman po tayo. Rachel Bueno, Dory Gabinete, shout out sa family niya and kina Nami, Gab, Kurt, Tita Jackie, and Tito Sed from Pistuto, Malaki, South Tagaytay City. Arsenia Tupas, Bidejo Aghon, kay Ma'am Bessie Morondos na lagi nanonood sa atin, mapa-Facebook man yan o YouTube. Thank you so much po. Thank you po. Ng Butuan City. Thank you so much po kay Dear Anita Murphy. Thank you so much. Maricar D.L. Bartolome. Shout out Janice Bagarinaus Rosuelo. Kimberlyn Quivers. Hello po kay Des Limbo. At sa mga laging nakakasubaybay sa atin sa YouTube. Hello po kay Noli Banting, kay Ginalyn Andres, Jessie Pastrana, hello po, Hello po. Giselle Toriano, Julio Doms, Clyde Ibar, Marlon Usong, kay Ading Nuestro, hello po, Jessa Cayas,
ng Davao de Oro, kay Mitch Kalila, Anina family, Angelo Cortez, Rena Hernandez and family, shout out Den Salon ng Makati, Moraton, Geno Roses at sa Lobo Branch. Shout out po. Ang sarap. Sabi-sabi muna tayong inom. Sure. Wala na. Wala na, mapipigyan kita. Yan po, tapos ng video, sa masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat po sa Diyos sa pagka pinagkaloob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat sa ating lahat sa pagtulong-tulong sa pag-ubos sa pagkain na ito. Maraming salamat mga kapatid. Lagi po tayo mag-ingat, kaya bigla na lang mawala.